the music of the heart. Let our music take you there, the star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito na ang mga nagpapagang balita. Mga taga-Tarlac at Cordillera di makapaniwala sa biglaang pagpanaw ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Deputy Chief Prosecutor ng Ilagan Isabela pinagbabaril malapit sa kanyang bahay sa Conner, Apayao. 2 umano'y high-value target, kulong. Ilang bayan sa La Union, unti-unti nang nakikinabang sa bahagyang pagsigla ng turismo ng Baguio. Safety Seal Program ilulunsad sa mga establishmento ng Ilocos Sur para sa mas maigting na pagpapatupad ng health protocols. Mga lumang bandila sinunog saka inilibing. At proseso sa individual titling ng lupa ipapaliwanag sa ikaw at ang batas. From the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Marami ang hanggang sa ngayon ay hindi pa rin makapaniwala sa biglaang pagpanaw ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Magbabalita si Paul Baldoza. Binaha ng pagdadalamhati ang social media dahil sa pagkamatay ng dating presidente na si Benigno Simeon Noynoy Aquino III ngayong araw. Ordinaryong Pilipino, sir, at least kahit na papano, kasi nung panahon niya, mayroon din siyang na-share sa atin, mga vendors, gano'n, at least makikisimpatiya din tayo na nakikiramay sa pamilya Aquino. Isa sa mas nakakakilala sa dating presidente ng Pilipinas ay ang ating dating councilor at vice mayor na si Leandro Yangot. Unang nalaman ni Yangot ang balita sa RNG nang makausap natin siya live via Zoom sa Switzerland. To be honest, ngayon ko lang nabalitaan kasi kanina, di ba, when you message, kagigising ko lang kanina. Yeah. Ano po unang yung reaction? Well, talagang sadyang ang buhay ay hiram sa Diyos, no? At relatively masyadong maaga, no? I think he's 61, no? Well, talagang ganyan ang buhay, no? Ang hiram kailangang ibalik. So, it's very unfortunate. Sigmus yun yung sinasabi mo kasi 2 days ago, nag-message yung bunso kong anak na nabasag ng frame ng isang picture namin ng pusa. Ito siguro ang ibig sabihin. 2 days after. Sinariwa ni Yangot ang iba't ibang programa na sabay nilang ginawa dito sa Cordillera. Karoon ng malakas na bagyo nun na masalanta ang ating bansa nun. Yung part of the team na nag-ikot na nagbigay ng relief goods sa mga nasaranta ng bagyo. Dasal at buong pusong pakikiramay ang nais ihandog ni Leandro Yangot sa dating presidente sa bigla nitong pagpanaw. Lumaban at sumailalim sa ilang dialysis ang dating presidente para sa preparasyon niya sa isang kidney transplant bago ito pumanaw ngayong araw. Paul Baldoza para sa Luzon Headlines. Sa kaugnay na balita, doble higit ang pagdadalamhati ng mga taga-Tarlac sa pagpanaw ng kanilang hinahangaang lingkod bayan. Ang kwento sa report ni Christian Zamora.
Ang pagtayo ko dito ngayon ay patunay na kayo ang aking tunay na lakas. Hindi ko inakala na darating tayo sa puntong ito na ako'y manunumpa sa harap ninyo bilang inyong Pangulo. Bukod sa pagiging Pangulo, nagsilbi bilang kongresista ng ikalawang distrito ng Tarlac noong 1998 hanggang 2007 si dating Pangulong Noynoy Aquino. Kaya naman malapit ang puso niya sa mga Tarlakenyo. Ako ay nagdadalamhati at ang buong Tarlac sa pagpanaw ng ating mahusay na presidente na si Noynoy Aquino. Ako ay nagpapasalamat sa lahat ng nagawa niya para sa ating bansa at ito ay magpapatuloy na isang alaala ng kanyang pagiging presidente. Si Tarlac Governor Susan Yap nakikiisa rin sa pakikiramay sa pamilya Aquino. Siyempre it was shocking to receive yung news kaninang umaga. At nung una hindi pa ako naniwala, we had to do some confirmation. Text po ko sa ilang mga kamag-anak ko just to make sure na tama ang natanggap kong text. And too young too soon. Pinoy was only 61, very young. Maging ang mga alkalde sa lalawigan ay nakikisimpatya rin sa pagpanaw ni Pinoy. Si Capas Mayor Reynaldo Katakutan tinawag na isang kaibigan, makatao at mapagkumbaba ang dating Pangulo. Ang lalawigan ng Pampanga nakiisa rin sa pagdadalamhati. Ang mga watawat sa mga bayan ay naka-half mast bilang pagbibigay pugay at pakikiramay sa dating Pangulo. Wala pang inilalabas na pahayag ang pamilya Aquino kung saan ibuburol ang mga labi ng dating Pangulo at kung kailan ihahatid sa kanyang huling hantungan. Christian Zamora para sa Luzon Headlines. Patay sa pamamaril ang Deputy Chief Prosecutor ng Ilagan City, Isabela. Hustisya ang hiling ng kanyang mga kamag-anak, kaibigan at katrabaho. Ang buong detalye sa report ni Paul Baldoza. Isang haligin ng tahanan na gagawin lahat para sa pamilya. Mapagkumbaba at pantay ang kanyang trato sa kanyang kababayan. Ganyan kung ilarawan ni John D. Badeng ang kanyang bayaw na si Atty. Bagtang. Namin hindi pa matanggap sa ngayon, hindi pa nagsisingkin sa amin ngayon sa kung ano yung nangyari. Sabi niya namin mas okay pa sana na namatay siya dahil sa sakit, not to this point na pinatay po siya. So, nasa kuwan pa lang po kami, sir, sa bargaining ng emotion. Puspusan na ang investigasyon sa pamamaril kay Atty. Bagtang sa mismo nitong compound sa Barangay Malama, Conar, Apayao. As of now, ongoing pa lang yung investigation. And kahapon nga, dumating yung SOCO team para mag-investigate doon sa nangyari. Isinalaysay naman ni Lieutenant Caroline Domyong ng Conar Municipal Police Station ang nangyari base sa inisyal na investigasyon. Kahapon, at about 2 to 2:20 p.m., after nung may narinig na putukan, lumabas na yung mga yung anak niyang lalaki, and then tinakbo siya sa hospital. At about 2:49 p.m., na declare na expired na si attorney by Dr. Zaineth Pag-ayan ng Conar District Hospital. Wala pa ring lead kung sino ang pumatay at kung ano ang motibo ng pagpatay kay Atty. Bagtang. Sa sino man ang may gawa nito, na sumuko na po kasi hindi po kami titigil na makamit ang hostisya para kay attorney. No? And sa mga nakakita naman na sa nangyari kahapon, huwag po kayo matakot na makipag-ugnayan po sa mga kapulisan and sa aming pamilya po para makamit po natin itong hostisya na to and para hindi na po maulit sa mga sino mang mamamayan po ng Conar. Paul Baldoza para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, 2 umano'y high-value target dahil sa pagtutulak ng droga ang timbog sa magkasunod na operasyon. Magbabalita,
Charles Limon. Todo takip sa mukha si Reyna Salvador. Nahuli siya sa bypass operation sa San Luis, Baguio City. 35 grams ng shabu na nagkakalaga ng 238,000 pesos ang nasabat. Yun, baliktad. Pusing-pusing. 100 kiluan di pusing-pusing. Yun. Yun, 35. Ayon sa suspect, balak niyang pagparte-partehin ito at ibenta. Nagawa niya lang daw ito dahil sa hirap ng buhay. Nauna na kasing nakulong ang asawa nito dahil na din sa illegal na droga. APP 9, 1 blue light. APP 10. Meron pong nag-offer nung nahuli yung asawa ko. Nakakulong yung asawa mo, no? Ano po yung live-in partner ko po. Tapos nung nakulong po siya, may nag-offer po sa akin na gawin daw po akong pangulan. Naman tinanggap yung alok na yun dahil sa wala kang trabaho. Kaya po may anak po ako, tatlo po yung pinapalig. Saka pandemic din. Saka po sinusuportahan ko po yung magulang sa baba. Ayon sa PNP Drug Enforcement Group Southern Operations 1, high-value target si Reyna. Nakuha din mula sa suspect ang iba't ibang klase ng cutter, plastic sachet at digital weighing scale na ginagamit umano ng suspect para pagparte-partehin ang kanyang benta. Napainik at naluha na lang din kasabay ng pagbuhos ng ulan ang lalaking ito. Nahuli siya sa bypass operation ng Regional Drug Enforcement Unit ng Police Regional Office Cordillera. Nakilalang suspect na si Leonidas Sandoval Briones, 40 taong gulang at residente ng Cabinet Hill, Baguio City. Nakuha umano mula kay Leonidas ang 2 pakete na naglalaman ng hinihinalang shabu. May bigat itong 2 gramo at nagkakalaga ng 13,600 pesos. Ayon din sa pulisya, high-value target si Leonidas. Tumanggi siyang magbigay ng pahayag. Mahaharap ang dalawa sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2000. Charles Nico Limon para sa Luzon Headlines. Susunod, Safety Seal Program ilulunsad sa mga establishmento ng Ilocos Sur para sa mas maigting na pagpapatupad ng health protocols. At mga bayan sa La Union, unti-unti nang nakikinabang sa bahagyang pagsigla ng turismo sa Baguio. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation.
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Unti-unti nang nakikinabang ang ilang bayan ng La Union sa bahagyang pagsigla ng turismo ng Baguio City. Narito ang report. Supervisor si Marge ng restaurant sa Rosario, La Union. 22 silang magkakatrabaho noon. Dahil sa pandemya, 5 na lang silang natira. Sorry, sir. Kasi sa totoo lang, sir, namatay ang Sol Cafe dahil sa pandemic. Kasi walang pumapasok ng mga customer. Kaya ginib up ng isang rason, kaya ginib up din ng boss namin yun. Kasi nga po, mas malaki naman yung gastos kaysa sa income naman na pumapasok. Kaya dinicide ng boss namin na una si Sir Guevara na iparent na lang kasi patay na po yung negosyo. Kaya tuwing naalala ko po yan, 2020 na pandemic simula nung nag-lockdown. Malaking epekto po sa amin kasi nawalan din kami ng trabaho. Halos 1 year po kami walang trabaho. Umaasa lang kami kung ano yung suporta ng boss namin, na pakunti, kahit paano pakunti, meron din, gano'n. Nang dahil sa pandemic po na yan, pero at least po ngayon, nabubuhayan kami ng kwan na naman, kasi bumabalik na po yung dating mga kabuhayan. Lalo na nung simula nung inopen na po yung mga turista, like Baguio and La Union po, yun. Sa nagdaang 2 linggo, nagkakalaman na ang mga restaurant sa Rosario, La Union. Lumalakas na rin ang bentahan sa mga gasolinahan. Rosario, La Union ang itinuturing na gateway ng rehiyon ng Cordillera at Ilocanja. Kapag sumigla ang turismo sa 2 rehiyon, pinaniniwalaang malaki ang pakinabang ng mga negosyante sa bayang ito. Sang-ayon dito si Marge. Sa ngayon, medyo okay naman na yung mga pumapasok dito, mga dumadaan. Hindi kagaya nung last na wala talaga. Naniniwala ka ba na kapag maraming turista sa Baguio, maraming turista sa San Juan or Vigan, damay ang Rosario, La Union? Yes, sir. Mga negosyante? Yes po. Bakit? Kasi maraming dadaan din dito sa establishment namin para merienda, kakain, para bago sila pupunta sa kanilang pupuntahan. Like San Juan and San Fernando. Baguio? Oh yes po, Baguio. Sa nangyayaring ganito, medyo nabubuhayin ka ba ng loob? Yes sir, naman. Habang may buhay, may pag-asa naman. Opo. Kasi ganun talaga sir, may mga pagsubok talaga na darating. Saksi ang mga pulis na nagmamando sa checkpoint ng Pugo, La Union sa pagdami ng mga umaakyat sa Baguio City. Pero ganun pa man po, kahit po maraming bumibiyahe, lahat po yan ay chine-check po natin. Maaari po siguro na karamihan po sa kanila
na vaccine na yung iba. Kasi meron pong mga dumadaan dito na meron na po silang mga proof na vaccine na sila. Di kataka-taka na ganito kahaba ang pila ng masasakyang nakahilera sa checkpoint papasok ng Baguio. Isang eksena na kung dati-rati kinaiinisan, ngayon ay nagbibigay na ng pag-asa ng pagbangon. Sa hangaring mas mapaigting ang pagpapatupad ng health protocols, ilulunsad sa mga establishmento sa Ilocos Sur ang pagkakaroon ng safety seal. Magbabalita, Nisel Benitez. Inanunsyo ni Governor Ryan Luis Singson at Dr. Trina Taboga Talaga sa press conference na inulunsad ang Safety Seal Program sa mga establishmento ng Ilocos Sur. Ang hakbang na ito ay para masiguradong tuloy-tuloy na naipapatupad ang safety at health protocol sa lahat ng establishmento para sa kaligtasan ng lahat, kapilang na ang mga mamimili. Ayon kay Governor Singson, isa itong paraan para mabalanse ang ekonomiya at kalusugan sa gitna ng COVID-19. So nandiyan yung establishments nga at the safety seal na ket mabalintag lokat tapno handa marigatanin ket talagang mariri natin na po nga kakasi digitoy negosyante tayo digitoy negosyo and dating ko natin new normal nga masapot ng aramiden tapno kumaro or umadupay digitoy mawanan itinegnegosyo na ket trabaho na. Dagdag ni Dr. Talaga na magpapalabas ng executive order si Governor Singson na mag-uutos sa lahat ng government office at LGU na mag-access at mag-monitor sa mga establishmento bago sila mabigyan ng Safety Seal Certificate. Magtutulungan ang DILG, DOLE, PNP, DTI, and even syempre the Provincial Task Force and even DRRM of the province and the LGUs. So, we hope to, may meeting kami ni Gov. Ryan ulit with the different agencies next week. We will do the dissemination and hopefully in a month, maka-roll out tayo, maka-orient tayo di amin na LGU. Maliban sa pribadong establishmento at government offices, kasama rin dito ang mga market, hotel, public transportation at tourist destination at iniimbitahan din ni Governor Singson ang mga ito na mag-apply para sa Safety Seal Certificate. Dahil po, mabalintay ang aramiden, babayin met iti encouragement iti national government nga at sublimanin iti ekonomiya tayo, babayin dito safety seal. So hopefully, encourage kayo met amin na po nga participate si kayo nga da negosyo na tapno ma-revive man din iti ekonomiya tayo. Kung matatandaan, sinabi ni Trade Secretary Ramon Lopez na ang Safety Seal Certification Program ay hango mula sa advanced countries tulad ng Singapore. Mula dito sa lalawigan ng Ilocos Sur, Nisel Benitez para sa Luzon Headlines. Marami ring sitwasyon tungkol sa lupa na isang titulo, merong 2, 3, 4 o 5 ang co-owners sa lupa. Normally, pag magkakapatid yan, pinapabayaan lang nila. Pero kung sa isang sitwasyon, gusto nang magkaroon ng individual titles, yung mga co-owners ng lupa, ano ang gagawin? So ito ay simpleng guide lang. Unang-una, have the lot surveyed by a licensed geodetic engineer or surveyor. Siyempre, ang survey niya shall be based on the actual technical description doon sa mother title. Yung technical description, yung nagde-define ng meets and bounds ng property mo. After a survey has been conducted, pumunta kayo sa isang abogado at magpa-prepare kayo ng deed of subdivision or even partition doon sa lawyer to include yung technical description ng mother title at yung mga individual lots. So kung yung mother title 1,000 square meters at i-divide into 2, may technical description yung mother title, merong technical description yung
first lot of 500, technical description ng second lot of 500. Pag nagawa na, nanotaryohan na yung dokumento, dalhin nyo yan at yung survey plan doon sa Bureau of Lands for approval. And upon approval of the Bureau of Lands, dalhin nyo na sa BIR para magbayad ng appropriate taxes for the division of the land. After that, after paying all the taxes, dalhin nyo naman sa Register of Deeds para irehistro at bigyan kayo ng individual title. At the same time, dalhin nyo rin sa Assessor's Office para ang Assessor's Office will issue a separate tax declaration para sa individual title. Pag na-issue na po ang individual title, you will have to surrender yung mother title to the Register of Deeds. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate Gaming Corporation. Susunod, mga lumang bandila, sinunog saka inilibing ang kwento sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ginawaran ng huling pugay ang mga sira-sira at lumang bandila ng Pilipinas. Sinunog ang mga ito, saka inilibing. May kwento po si Charles Limon. Nagbigay pugay hanggang sa huling sandali ang mga opisyal ng pamalang lungsod
sa lumang bandila na ito. Kahapon, aabot sa 76 na luma at sira-sirang mga bandila ang sinunog ng pamalang lungsod. Ito raw ang nararapat na paraan sa pamamaalam sa simbolo ng Republika ng Pilipinas. Hindi dapat itapon na lamang sa kung saan. Sa halip, ito ay mapitagang susunugin upang maiwasan ang di karapat-dapat na paggamit dito bilang basahan, laruan, pagtatapon sa basurahan o pagtatago hanggang sa tuluyang masira. Kapag nakita na ito ay may sira, kahit konti lamang, mararapat na ito ay palitan agad sapagkat ito ay kumakatawan sa atin. Dahil ito ang ating simbolo, nararapat na ipagmalaki natin ito at taas noong iwagayway bilang sagisag ng ating dakilang bansa at malayang mamamayan. Bago ang pagsunog, ipinarada muna ang mga bandila. Pagkatapos nito, hinati sa patatsulok. Panghuli ay ang pagsunog. Pagkatapos sunugin, kokolektahin ang abo. Kasunod ay inilibing sa himlayan ng mga bandila at aalayan pa ng mga bulaklak. Ayon kay Vice City Mayor Faustino Oloan, mahalagang isagawa pa rin ito bilang tanda ng paggalang sa Republika. Nakasaad din kasi ito sa Section 14 ng Republic Act 8491 o Flag and Heraldic Code. Nakasaad dito na dapat sunugin ang anumang bandila na nasira o kaya naman ay pinaglumaan na. As it is a representative of our identity as Filipinos, it carries the compelling history of our country and symbolizes the Filipinos' unceasing quest for independence. Sa bawat pagsunog ng sirang bandila, nakasaad din na kailangang agarang mapalitan ng bagong watawan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.